Palagi naman tayong solo ride. Pwede naman ibig sabihin na solo ride sa Nasinto. Ipapakita mo na lang is yung mga dadaanan mong magaganda, ano. Kung kayo at may idea kayo kung ano yung meron sa Manawag. So ayan, welcome Manawag na tayo mga kaalpa. Huwag mong isisingit, mamamatay kayo dyan. Ganda, simbahan ng Manawag. Itong simbahan ng Manawag. Minsan may mga dumadayo pang artista dyan galing Maynila. So talagang dinadayo pa nila yung Manawag. Uy, may paayuda. Sana all may ayuda. May mga upuan na ano, na dyan na lang nila ipapatong. Kung makapagbigay ka man lang ng konting tulong, malaking bagay na yun sa mga taong nangangailangan. Podus. Sabi ko sa inyo, kailangan na magtulungan, ano. Right, diba? Bilis nila. Siguro nagtitrain tong mga to, ano. Yun, what's up mga kaalpa? For today's video mga kaalpa, pupunta tayo naman na kung motor-motor lang tayo, titingin tayo kung saan tayo pwedeng mapadpad, ano. Pero syempre may trabaho tayo. Sisingit-singit ko lang itong pag-vlog ko, kaya i-vlog ko na rin siguro yung gagawin ko, or depende kung ano yung matripan ko. Siguro joyride lang ito mga kaalpa, wala namang gaanong special sa video natin. Gusto ko lang na ipakita sa inyo kung ano yung pwedeng makita dito sa Manawag, ano. So andito na tayo ng San Jacinto mga kaalpa. Medyo malapit lang ang Mangaldan to San Jacinto, ano. So siguro mga 5 minutes na biyahe lang. So andito ka na sa San Jacinto. After ng San Jacinto mga kaalpa, syempre Manawag tayo. Yun nga pala, solo ride lang tayo mga kaalpa. As usual, ano, palagi naman tayong solo ride. Pero okay lang yun. Hindi naman ibig sabihin na solo ride tayo, gusto natin alone tayo palagi, ano? So paminsan-minsan kailangan din natin magsolo para maramdaman natin kung gaano tayo kahalaga, ano. Lalo nating ma-enjoy yung mga moments na nagmo-motor-motor tayo, ano. Kasi minsan may mga kasama tayo na hindi trip yung ginagawa natin. Kaya mas maigi na solo-solo na lang mga kaalpa, ano. So minsan nga mas gusto ko yung ganito na solo na lang para magawa ko lahat ng mga gusto kong gawin, Pero syempre minsan maganda din naman yung may mga kasama. Lalong-lalo na yung mga kasama mo, trip din yung ginagawa mo, ano. Tapos yung kumbaga wala bang plastikan, yung tipong talagang tropahan kayo, ano. Yun ang pinaka the best na mga kasama. So sa ngayon siguro wala pa tayong mga ganong kasama, ano. Yung trip din natin, ano. Pero sana soon makakahanap tayo ng mga kasamang ganon. Kasi napaka ganda pag naghanap tayo ng mga ganong kasama. Syempre enjoy, at the same time mawawala yung pagod at stress, ano. So ayun, dito na tayo ng bayan ng San Jacinto. So hindi ko nga alam, lockdown ata sila dito, Ayan, wala gaano mga tao, ano. At sabi nga nila nakasara yung mga daanan. Yun, so nakasara yung mga daanan mga kaalpa, so ibig sabihin lockdown sila. Ano kaya nangyari? Sana naman okay sila, no. Motor-motor lang ako, tapos magsasalita-salita ako para naman masabi na vlog, ano. So pangit din naman kasi kapag hindi ka nagsasalita. So motor-motor ka lang, ano. Maliban na lang kung maganda yung view. Talagang hindi ka wala kang masasabi, at ang ipapakita mo na lang is yung mga dadaanan mong magaganda, ano. So syempre dito naman tayo sa wala pang gaano makita dito na maganda. Pero para sa akin okay naman, kasi pag nagmomotor ako nare-relax ako, ano. So titingin-tingin lang tayo ng mga spot na pwedeng pasyalan, titignan, ano. Para naman malibot ko kayo at may idea kayo kung ano yung meron sa Manawag. Lapit na rin tayo sa Manawag, ano. Yung tipong alam mo, kahit na TMX lang yung motor natin, pero nag-enjoy pa rin tayo at hindi natin iniisip yung mga ibang sinasabi ng tao, ano. So ang nakafocus kasi ako sa gusto kong mga gawin, ano. Kung ayaw nila sa ginagawa ko, syempre wag na lang nila akong pakialaman, or wag nilang panoorin yung vlog natin, ano. Pero kung gusto naman nila, nagpapasalamat ako kung magustuhan nila yung video natin. Isang karangalan po yun na panoorin nila yung mga video natin, ano. Lalong lalo na kung ma-appreciate nila yung mga
ma-appreciate nila yung mga ginagawa natin na mga video or mga vlog ano. So sa akin naman wala namang ganang special sa vlog ko. So motor-motor lang ako. Ayun nga, sabi nga nila TMX lang yung motor natin, pero sabi ko naman wala namang problema doon kasi motor ko naman ito, ako naman gumagamit, ako naman yung nagba-vlog ano. So okay lang. So ganun lang mga kalpa yung sasabihin ko siguro ano, kung ano lang yung mapansin ko sa dadaanan ko, yun na lang yung sasabihin ko. Kasi wala naman akong topic. At the same time wala naman akong script na kunwari ganito yung iba-vlog ko, kailangan sabihin ko yung mga ganito ganyan. So wala akong ganun mga kalpa. So ang gusto ko lang gawin is magmumotor-motor lang ako, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko. Pero medyo nauuhaw na ako. Kailangan natin uminom ng tubig para hindi tayo ma-dehydrate. Lalo na medyo mainit ngayon ano. So sa mga nagmumotor po dyan, inom lang po tayo ng tubig. Nagmumotor man or sakyan or driver, kung ano man pong dinadrive nyo po, importante po yung tubig. Pagbaon po tayo or kung talagang hindi na po natin matiis na talagang uhaw na tayo, gumilid tayo ano. So hanap tayo ng pwedeng pagbilihan, or pwede naman siguro meron yung iba hindi na nila pinapamili ano. So binibigay na or nagpapainom na lang sila na libre. So ayan, welcome Manawag na tayo mga kaalpa. Kagaya nila ma'am ano. So yan yung sinasabi ko, may OBR ka nga, wala naman kayong helmet, di ba? Para sa akin useless yung ganyan Siyempre safety pa rin, dapat safety first. Kailangan safe yung back ride mo. Hindi naman ibig sabihin na pag marunong ka magmotor magmumotor ka na lang ano. Siyempre may mga rules din yan. Unang-una, kailangan mo may lisensya ka. Pangalawa, meron kang helmet, safety gears, ganoon. Pangatlo, siyempre nasa condition yung motor natin. Kasi yan yung mga safety na para sa akin, yan yung mga tatlong safety na kailangan pag nagmo-motor-motor ka ano. Or hindi man motor, mga sakyan, kailangan din yan ano. Maliban na lang pag nakasakyan ka, wag ka na mag-helmet syempre. Oh, wag mong isisingit, mamamatay kayo diyan. Grabe yan. So dito rin sa probinsya mga kalpa, uso yung mga nagbibilad ng palay sa gilid ng kalsada no. So traditional na yan dito at hindi na rin yan maiwasan kahit na bawal ano. So syempre yung mga parents or yung mga nagtatayo ng palay, syempre gagawa rin yan ng mga paraan para naman meron silang mapagbiladan ano. So siguro hindi na nila sinisita kasi talagang kailangan din kahit nasabihin nating bawal, pero kailangan talaga. Hindi din maiiwasan mga kalpa, kaya siguro ganyan din ano. Alright, ayan na yung simbahan ng Manawag. So napaka historical or napakasikat ng itong simbahan ng Manawag ano. So maraming mga dumadayo pa ng iba't ibang lugar para lang pumunta dito at dito sila magsimba. May mga dumadayo pang artista dyan galing Maynila ganun. Minsan mga galing ng Baguio. So talagang dinadayo pa nila yung Manawag. Kaya ano kaya nangyari dito? Uy, may paayuda. Sana all may ayuda. Nice. Ayos. 'Di ba? At least meron silang may mga upuan na ano, na diyan na lang nila ipapatong yung ayuda. Ayos. Malaking tulong din 'yan para sa atin or para sa kanila ano. Kasi alam niyo naman ngayon, sobrang hirap ng buhay. Yung makapagbigay ka man lang ng konting tulong, malaking bagay na 'yon sa mga taong nangangailangan. Ayan, oh, 'di ba? Siguro hanggang doon pa 'yon. Kaya approve kung sino man po yung nagbigay, maraming salamat kahit na hindi ako nabigyan ano. So nagpapasalamat pa rin ako para sa mga tao dito. Pag ganitong may kinakaharap tayong problema ano. So kailangan natin magtulungan ano. Pero syempre sa atin naman, huwag nating abusuhin ano. Kung natulungan man tayo, syempre isipin nyo yung mga ibang hindi pa natutulungan. Parang mapapadpad ata ako ng ordaneta nito napapasarap ako sa pagbumotor. Pero ayos lang. Curse tayo dito. So yung nasa una tinutulungan, siguro pagod na yan ano.
Di ba? Sabi ko sa inyo, kailangan lang magtulungan, ano? Huwag tayo maghilaan pababa, mga ka-alpha. So, yan ang pinakapayo na, yan yung pinakapayo na masasuggest ko sa inyo. Huwag tayo maghilaan pababa. Kasi the more na naghihilaan tayo pababa, nahihirapan tayo, ano? Ngit din yun na hihilain mo pababa yung mga ibang tao, tapos ikaw, para ikaw ay umangat. So, pangit yun. Right, diba? Bilis nila. Nakakamiss din yung pagiging bata, mga ka-alpha, no? Yung dati pinoproblema mo kung saan mo ilalagay yung mga text mo, pinoproblema mo kung saan mo ilalagay yung mga gagamba mo para hindi lang gamin, ano? Pero ngayon ang pinoproblema mo, bills, yung mga due date na mga babayarin, ano, monthly ng motor, ganun. So sobrang nakakamiss yung pagiging bata. Pero isip ko nga, ano, parang kailan lang bata lang ako na iniisip ko na, uy, saan kaya ako maglalaro, ganun. Pero ngayon, di ba, titignan naman natin, ang iniisip ko na is iba, kung paano ko ba papupugiin yung motor ko, kung may pambili ba ako na ganito ganyan, ano. Pero ganun talaga. Kaya pag may mga anak tayo, mga ka-alpha, hayaan lang natin sila mag-enjoy, ano. Pag tumanda na yung mga yan, talagang may stress din sila, ano. So mas maigi na pagbata sila, maaalala sila na memories nila nung bata sila na, uy, nung bata ako ganito ganyan, ano. So syempre kung nakaka-relax din yun ng utak, at the same time, kumbaga parang naaalala nila yung pagiging bata nila. Kung sakaling stress man sila, di ba, maaalala nila yung ganun. So napakaganda. Ayan, bypass na tayo. Yes, pasok tayo dito sa bypass. Naglalaro lang tayo ng konti. Yung plano ko na manawag, napa-ordineta na, ano. Bilyasis pa ako napadpad, bumili lang ako ng tubig. Pero okay lang, na-refresh naman yung utak natin sa pagra-rides, ano. Kalain mo nun, bilyasis pa tayo napadpad, ano.
Uwi na rin tayo mga kalpa. Haha, bilis niyan sir. Bilis nung RS kanina ah. 225cc lang din yan pero bilis niya. Ano daw? Mga road widening. So minsan pinuputol na yung mga ganitong puno. Pero kung hindi naman kinakailangan, sana hindi na lang putulin ano? Kasi malaking bagay ito, itong mga puno na ito para sa hangin na ating nilalanghap. Alright. Ayan lang kung ano-ano na sinasabi ko mga ka-alpha. Siguro mag-outro na rin tayo mga ka-alpha kasi mahaba na rin yung ating vlog ano? So hindi ko na rin kayo siguro maisasama sa mga ibang lugar kasi ito na rin yung dinaanan natin kanina mga ka-alpha. Maraming salamat po ulit sa panonood ng aking simpleng vlog ano? Kung nagustuhan nyo po yung video natin, like, share, comment, and subscribe na lang po mga ka-alpha. So paano ba yan mga ka-alpha? Ingat po tayong lahat at ride safe po. See you in my next vlog mga ka-alpha. Bye bye.